Hello, good morning. Thank you for inviting me here in your program. Yes, sa pagkadabo, Dok, Dok, kasumpay ito niya, baga nakita namon, nga, may nakamugi na offering nga free vaccine, ano pa ito na kabusan ni Dok nga Litalianit na gina-offer niyo hatol na publiko, kung hino itong mga pwede la makabili ni nga iyo programa. Actually, this is a program ng PhilHealth, no? Kini-carry out lang namin yung PhilHealth package ng Animal Bite. So, everybody, lahat ng Filipino citizen, tawag ito, pwede maka-avail ng free rabies vaccine sa clinic po. Mm. Ano po yung kinanglaron na bagada doon ni Dok ka iyo buhatan para makabili ni nga free vaccine po? Nire-require lang namin yung valid ID at the same time yung updated MDR nila. And if the patient is nakamras or nakagat ng IAM below 18 years old, under sila ng dependence sa kanilang parents or mother, birth certificate is an additional requirement. So, Dok, ito na pagka na po, during ito na pag-open yung free vaccine na ito na publiko, damo na po ba ito nagpabakunay na di dahil AU buhatan? Ngayon, medyo nagtitikada muna siya. Pero when we started, as far as I remember, per day meron kaming nakikitang 10 patients ng per day. So ngayon, medyo tumataas na siya. Maybe our tarpaulin is speaking by itself at the same time. Word by mouth na lang siguro. Talagang simpaman damot na kita ni Dok ng kuan talagang simpaman na pagkan Dok kita itong simpaman vaccine kay kun waray nga ni kun available nga vaccine ng mga public hospitals na bayad din around ada 1.5 itong kabugusan tatlong turok dini iyo Dok free na ito ginahatagan ngayon Dok base sa monitoring Dok nagtitika na mo ba previous nga iyo mga pag-open ni mas nagtitika na mo ba ini kung napatak or baga na alin na ito na summer season? New ano pala ako sa Animal Bite, no? Medyo we just started 7 months ago. And then napansin ko lang medyo dumadami na yung patients namin. Maybe other patients are transferring to my clinic because nalalaman nila na libre. Pero I cannot answer if it's because nagtitika pa so or summer is coming. I don't know. Wala po akong ganong census kasi again, kaka-start lang namin. So maybe the other concerns about that is maybe I can answer soon, not now. So Dok, this time po, ito na vaccine po in dawang pa ni Dok or bagasin pa man na wala ni pagkukulang papagkena? As of now, marami kaming stocks kasi I see to it sa clinic is available ang vaccine from time to time. So, meron naman ako mga friends from Mercury Drug na they can supply me vaccines once our delivery from the supplier is medyo natatagalan. So, may naka-back up naman na mga Mercury Drug. Dok, ayos tan po. Kano po importante nga dapat talaga magpabakuna kung bisan pa man baga, wari magkagat o ano pa man, Gano'ng importante ni Dok nga publiko magpabakuna nga minsan iba ato mga kabumbo baga gimbabaliwala ini nga makalmot la makagatla okay lang kuno. So ayos tan Dok, ano po itong pinaka-importante ini? For me as a physician, once you have a pet sa house, lagi ko sinasabi sa mga patients ko na pumapasok sa clinic na once you're living with a dog or cat in the house, I think obligado kayo magpa-vaccine kasi you don't have to wait na makamras ka mo or makagat ka mo. Kasi yun ang usual Yun yung usual ng attitude natin na kung kailan tayo nakamras or kung kailan dumugo, saka pa lang tayo magpa-vaccine. It's a no. Once you're living with a pet,
it's either dog or cat, obligado talaga kayo magpa-vaccine kasi anytime, lalong-lalo na yung mga bata, lagi ko sinasabi yan sa mga pasyente na lalong-lalo na yung mga bata, binabaliwala lang yung scratch ng pusa or ng aso because that's their pet. Kasi ano na yan lagi nilang sinasabi sa akin na hindi naman yan lumalabas yung dog or nasa bahay lang naman. Again, once you're living with a pet, it's either a dog or cat, obligado talaga kayo pre-exposure prophylaxis. Mas lalong-lalo na kung nakagat or nakamras ka mo as post-exposure prophylaxis. Dok, pidayo buhatan po, antong pinakadamo nga nagpabakuna po? Mga kabataan po ba o mga adult? Now, ngayon ang napansin ko, kasi nagsisensus kami, kasi obligado kami magbigay ng census sa DOH, quarterly. So napapansin ko medyo madami ang medyo bata at the same time ang mga senior citizen. Talagang I don't know, maybe naging aware siguro sila na it's a free. Kasi napansin ko din na medyo marami akong nakikitang pasyente ngayon na medyo matagal na silang nakamras na binaliwala lang nila before and then nalaman nila na there's a free vaccine. So nagpapabakuna na lang sila. Mas, Dok, mas vulnerable na po ba, Dok, itong mga kabataan ini? Iklasihin mga rabies? Mas madali po ba makuha dahil yung sakit? Isa kasi yun na nga sinasabi ko sa inyo na binabaliwala lang kasi they're just playing with the pets like the cat. Most common na napupunta sa clinic is yung cat. So binabaliwala lang nila. So ngayon mayroong tayong nakikita na mga may rabies vaccine sa hospital na mga bata pa, no? Rabies vaccine, rabies cases na mga bata pa. So kawawa naman din sila. Dok, itong location po ng inyong program, iyo po area, hay po na nahimutang paano po mabibilingan ito ni at mga kabumbayan na makabili hindi nga free vaccine po? My clinic is available at the back of Santo Niño Church, the new building. Door 5 po kami. Available siya Sunday to Saturday. Even holidays we are open. No? Kasi yun ang sinasabi ko sa staff ko na we have to help others, lalong-lalo na yung during holidays kasi there are times na pumupunta yan sila sa emergency room and then sinasabihan lang sila na walang OPD, ganun. So we are here open to serve everybody. So, Dok, this whole week po, Dok, open po ito ang opisina. Yes, we are still open 7 a.m. to 5 p.m. Every day po siya open. So, Dok, go ahead, Dok. May isa pa. Even if a PhilHealth office cannot give updated MDR, they can have their first shot, first dose or first shot in my clinic to follow na lang po yung mga tawag dito. Mga requirements sa second dose na lang. Maybe siguro after Holy Week na lang siguro. So, Doc, in your end po, Doc, bakit nila po kamo gusto ipanawagan na atong mga kabombo na namamati na nagkikita aton, labi na ito na atong mga kabombo yan nga namimili na free vaccine kaya pagka na medyo mahal-mahal ko, labi na kay Dani ko na waray available atong mga public hospital. So, Doc, go ahead po, Doc. Yes, good morning mga taga-Tacloban or buong Region 8 hanggang kung hindi na nakakabati Bombo Radio. I'm inviting everybody to visit my clinic to have a rabies vaccine. Just present your updated MDR. Again, sinasabi ko lagi, karapatan po natin na magpabakuna because nandiyan naman ang PhilHealth para umalalay sa atin. No, they will pay for in behalf sa inyo kasi yun naman talaga ang mandato ng PhilHealth na tulungan lahat. So I am here. My clinic is open every day, Sunday to Saturday from 7 a.m. to 5 p.m. lang. You can get the three doses of vaccine. If booster dose yan,
If you have a previous vaccine ng rabies before, libre pa din siya. We will accommodate even the tetanus toxoid and even antibiotic. Binibigay po namin siya for free. Ayun. Daw mga salamat do kinahatag imong nga oras sa Bomboray Tacloban kasumpay hitoen na maupay nga programa iton iyo buhatan nga free vaccine ta mga kabombong nga namimiling na vaccine o bakuna ano regarding hini nga rabies cases. Anda mo salamat do kay magdatan nga oras sa Bomboray Tacloban. Thank you so much. Sir.